Gusto mo bang kumita ng pera sa online? Kung gusto mong kumita ng pera sa online, ang tanong ko sa'yo, gusto mo bang kumita sa panonood lamang ng mga YouTube videos? So, kung ang sagot mo ay oo, panoorin mo yung video na to at ituturo ko sa'yo habang nanonood ka lang ng mga YouTube videos ay pwede ka nang kumita araw-araw sa strategy na to. So kung excited ka na, tapusin mong panoorin yung video na to para ipakita ko sa iyo kung paano ka kumita ng pera sa panonood lamang ng mga YouTube videos. Yes guys, welcome back dito sa aking YouTube channel. Kung bago ka lang dito sa aking YouTube channel, my name is Mark from Pinoy Influencer. Ang channel ko po ay nagtuturo kung paano po kayo kumita ng totoong pera sa online, tutorials, motivation, trading, and investment. Kung gusto mo yung mga ganong klase ng mga content, please consider subscribing by hitting the subscribe button. I-on mo na rin yung notification bell. I will notify and update you kapag may bago kong upload na video. Ma-appreciate ko rin guys kung hit mo na po yung like, i-share mo to sa lahat ng kilala mo na gusto ring kumita ng totoong pera sa online. Ma-appreciate ko rin guys kung i-click mo na po yung most recommended na business ko online. Kung gusto mo po yung daily, meron po kayong daily rewards, yung most recommended ko po, nandyan sa description. Ito po ay isang video from YouTube. Mapapanood nyo po yan. If you are interested, then click nyo po. At kikita po kayo ng daily rewards sa most recommended na business ko online. So, huwag na nating patagalin guys. Punta na tayo sa aking cellphone. Alright guys, so first step na gagawin natin is pupunta lang tayo dito sa Play Store. Click lang yung Play Store. Okay? So, dito sa Play Store guys, isa-search lang natin tong application na to na ang pangalan po ay Sarek Lami. So, okay, so Sarek Lami. Kung makikita nyo guys, ito po ay meron siyang 4.5 star yung review niya out of 5 sa 130,000 reviews at meron na siyang 1 million downloads. So, ngayon ay actual na nating i-install. Kung makikita nyo guys, ito po yung mga proof of payout dito. Okay, so $8, $50. Okay, so ang gagawin mo dito is you can watch YouTube videos. So para makapag-start, click mo lang tong install. Install natin sa ating phone. Okay, so install, then continue lang natin. Skip natin. Yan, so wait lang natin guys na ma-install yung Sarek Lami. So, ngayon guys, okay na. Click lang natin tong open. Alright. So, dito guys, pwede tayong mag-create ng account. Okay, gamit yung Google. Pwede po yung, pwede tayong mag-register ng bagong email. So, lalagay ko yung email na imamanual ko na lang. Okay, so, naglalagay lang ako ng password ko. So, kayo na pong bahala kung anong password na ilalagay nyo. Okay, so lalagay lang natin yung first name natin. So, simple lang naman dito. Mail, then click lang natin yung register. So, ganun lang kadali guys at meron na tayong account dito sa, yun. So, ito na po yung aking account. Makikita nyo, zero po lahat yan kasi gusto kong ipakita sa inyo kung paano mag-create ng account dito sa Sarek Lami. Okay, so ito po yung mga gagawin nyo dito. So, kung gusto nyo kumita, gagawin mo lang, i-click mo lang itong earn. Okay, nandito na yung mga ways wherein pwede po tayong kumita sa Sarek Lami. Okay, so ito nga. Okay, so pwede po tayo kumita. Okay, so engagement sa social media, you can earn. Okay, so pwede rin po through browse website. Magbo-browse ka lang sa mga website, pwede po kayong kumita. At ito nga, okay, yung videos. Okay, so manonood lang kayo ng mga YouTube videos for few minutes. May mga kwan yan, huwag nyo nang kumpletuhin, okay lang siya. Or ads, pwede po kayong kumita. Okay, so mamaya i-check natin. Write comments and reviews, so pwede pa rin po kayong kumita. Okay, at fill out surveys. Okay, create accounts and subscribe to newsletter, pwede po kayong kumita. So halimbawa, dito tayo sa view ads, click lang natin yung earn na yan. Okay, at mapupunta tayo dito. Okay, so click lang natin tong earn. So dito naman sa earn, so pwede tayong manood. Ito pala yun, yung YouTube views. So, halimbawa, gusto nyo mag-nood ng YouTube videos. Ito na po yun. YouTube views. Click lang natin yan. Okay, so, dito guys, ay mag-earn tayo ng, yan o, 0.046 for watching video.
Okay, so kiklik lang natin yan. Okay. Yan, so may presentation. So panonoorin lang natin to. 2 seconds. Mit dem Handy Geld verdienen mit einer kostenlosen App. Heute geht es So die dito App guys, nakikita nyo sa baba. Watch this Sarah video for a Claim, je nachdem, wie minimum man das of Ganze 30 ausspricht. seconds. Und die App ist So komplett panonoorin lang kostenlos, natin hat yan. eine sehr, sehr gute Bewertung At von 4,4 kikita tayo. Sternen und bereits über 50.000 Downloads. Ist auch ab 0 Jahren frei, ist auf Englisch. Und Ayun guys, so meron na tayo. Okay, refresh lang natin yung page. Yan, so re-refresh natin yung page natin. Balik tayo dito. Okay, so tingnan natin sa dashboard natin. Yun. Guys, nakikita nyo, meron na tayong 0.46 pesos or 50 cents. Almost 50 cents. So, dito guys, unlimited yung mga videos na yan. Panoorin nyo kung wala po kayong ginagawa. Okay, ito guys, anyway. So, ito po ay legit kasi may mga payout na sila dito. At ito po ay manonood lang po kayo ng mga YouTube videos. Pero, yung masakit dito, sabi ko nga, okay, so pwede rin po pala kayong mag-referral. So, gusto nyo mag-refer ng mga kilala nyo na gusto rin gawin to, okay, pwede rin nyo. Nga lang, sabi ko nga, kung mahalaga yung oras nyo, yung gugugulin nyo ng oras dito, sobrang dami, tapos maliit lang. Yun ang problema. Kaya guys, if you want to kumita ng mas malaki, okay, so ipakita ko sa inyo sa aking dashboard yung aking most recommended na business online. Guys, ito po yung aking dashboard sa aking most recommended na business online. So ito po yung account ko at meron na po akong available rewards na $19.80. So dito po meron akong personal proof. At guys, okay, so ang gagawin mo lang dito is kukuha lang po kayo ng package and then daily from Monday to Friday meron po kayong kita na 1% up to 2% sa investment nyo. So, pero Saturday, Sunday, so wala siya. At ang minimum cash out lang dito is $20. So, papunta na rin ako pwede na akong mag-cash out. Siguro tomorrow, pwede na akong mag-cash out dito sa Masterlinks. Kung gusto mo yung full video, nandyan sa description ito at pwede po kayong kumita ng daily rewards. Alright? So, if you have questions, feel free to ask questions. So, thanks for watching and see you on my next YouTube video. Thanks and bye-bye. So, nagustuhan mo ba yung video? Before ka mag-skip guys at matatapusin yung video na to, meron akong dalawang video dyan na pwede nyo pong panoorin. Nasa gilid yan o kaya nasa baba. Okay? Hanap po kayo dyan ng mga pwede nyo pong panoorin bago kayo mag-skip sa video na to. Alright? At kung di ka pa nag-subscribe, meron din po yung bilog dyan. Okay? Or nasa gilid. I-click nyo po yan para makapag-subscribe kayo sa aking YouTube channel. Alright?